So yun mga katambay, nandito tayo ngayon sa project ng boss ko. Yung mga taga PMC yan. Ayun boss ko yung nakaputi sa Skyway, karugtong ng Inlex connector. Tapos dudugtong naman to dito sa Skyway. Lapit-lapit na rin to matapos. Nadugtong to, ano na yan, kung galing ka ng south papunta ka ng north ha, hindi pa north, mabilis na. Siguro wala pang isang oras pag galing ka ng Islex hanggang Inlex. Kung galing ka ng south papuntang north, mabilisan na yan. Kaya lang ito matagal-tagal dito dahil malaking ano to eh. Dalawang palapag.